Alright, so isang magandang umaga po dito po sa bayan po ng Malabon Fish Market. Tayo po ay mag-update ng kanilang mga latag na ating madadaanan o maiikutan dito po sa lugar ng 39 Estrella Street, Malabon, Metro Manila. So sa mga nagtatanong sa ating mga viewers, no, kung paano po pumunta rito sa lugar ng Malabon Fish Port. So dito sa monumento, may sakayan po dyan ng bayan ng Malabon. At makakasakay po kayo dyan, no, na patungo po dito sa Malabon Fish Port. So sakay po kayo dyan sa may Pure Gold Monumento ng bayan Malabon. At sabihin nyo lang po sa driver na ibaba po kayo dito sa may lugar kung saan ay Malabon Central Market. So lalakarin nyo na lang po itong Malabon, no, papasok dito sa Malabon Fish Market. So yung lugar po ay 39 Estrella Street, Malabon, Metro Manila. So ito po muli si Boss Lando Explorer na mag-update. Tara, let's go! So dito tayo sa mga latag ni Kuya Romy. So mga tilapiyang Batangas at bangus Dagupan. Kuya Romy, magandang umaga sa iyo. Maganda pa tayo sa umaga. Ayun, ang ganda, may ipit sa buhok, no? Magkano po yung tilapiyang Batangas? 120 pa rin. 120. Sa mga bangus po natin, 200 kilo. yun po yung presyo, no? 200 pesos per kilo po ng mga bangus Dagupan. So ayan yung paninda ni Kuya Romy sa Malabon Fish Market. Yung mga ganitong mga tilapiyang Batangas, ilan po ang isang kilo? May tatlo ho, may apat. May tatluan, apatan, no? Isang kilo. Sa bangus, eto mga dyan nagkakamali eh. Meron ditong pituan, may isang kilo. May 1 kilo, may 0.9. Ayan. Kasi hindi po pare-parehas po yung laki ng mga bangus. Meron pong itong guhit, merong siyam na guhit, at meron pong sakto sa 1 kilo, no? So, Kuya Romy, maraming salamat, ha. Thank you. Ganda mo ngayon. Yeah. Shoutout tayo kay Romy. Yan, ang ganda. May ipit na naman yung buhok. Aray ko. Salamat kay Romy. Thank you. So, nandiyan na po yung mga clearing operation, no? Yung mga MCAT at mga nagliligpitan na po ng mga kanilang paninda dito sa may side na ito. So, ito muna yung unahin natin baybayin. So dito, pandan paring Ben, no? 160 isang piraso ng bangus. May 100 pesos din ng mga isang piraso. Paring Ben, magkano ngayon yung tilapiyang Batangas mo? 120 ang per kilo. Kung paano? 350 per kilo. Pare, thank you. So, tayo kay paring Lodi. So ayan po yung mga danggit na 120 per kilo. At may mga labahita rin, mga bangus at tilapia, no? Yan yung mga latag ni Pare Rudy dito sa Malabon Fish Market. Pare, thank you pare, salamat. At dito naman tayo kay Boss Aris sa Malabon Fish Market. So ganito naman ang latag niya ngayon, mga dalagang bukid. Good morning Boss Aris, shout out. 180 po sa mga salmon na lokal. Nagkano na bahita? 200 sa mga kano? 220 dito sa mga dalagang bukid na lapad, no? 200 pesos sa kabila. So yan po yung update natin at ito lang po yung mga latag dito po ng mga isdang bato. Pre, Boss Aris, thank you ha, salamat. At dito naman tayo kay Nanay Noemi sa boneless. Hi, good morning! Nanay Noemi, magkano po yung boneless? 150 po yung isang piraso ng boneless, 140 po yung isang piraso ng mga bangus sa Dagupan. Ang kilo po ay 200 pesos. So yan po yung mga update natin dito sa kabilang side. At nandiyan yung mga operation clearing, yung mga MCAT ng Malabon. Maya-maya, iba nag-iikot na po eh. Inanay Naimi, salamat po. Shoutout po. Good morning. So ito naman po yung 150 kilo, mga alumahan, halo na matambaka, galunggong po ay 100 pesos kilo at tumpukan ay 50 pesos, no? So yun po yung mga presyo ng mga latag po dito ng isda. Okay, salamat po.
So mura pa rin ang mga gulay po rito sa binabaybay po natin, no? Yan po yung mga 20 pesos, 50 pesos na mga kada balot. At yung mga nakatali, ganun din po ang mga presyohan. Nalagang 10 piso rin po, no? Good morning! So, ganito po yung mga latagan ngayon sa Malabon ng mga gulay. Salamat! So, ganun din po dito. Ganyan din po yung mga latagan at may mga tumpukan din, no? Sili 10 piso sa mga tumpukan. At yan yung mga gulay ng ating pinapasadahan po dito sa mga latagan sa Malabon Fish Market. Shout out Gary din. Ayan ang mga latagan dito, no? Eh, magkano po ang pakbit natin? Si, may ampalaya yan. Di, ang kada balot. Ano ba sa mahal, ha? Yes, may promo tayo. 20-20 lang yan, ha? Ayun po yung promo, 20-20 po. Sa 20 plus birthday ko, buy one, take one. Buy one take one po. Bagsak presyo yung gulay. 10 lang yan, 10 lang yan. Kaya po si nanay dito no, sa Malabon Fish Market na nagbebenta po ng mga gulay. Nay, salamat po. Alright, so dito po ay 2.20, no? Yung mga kilo ng pusit kalawang. 120 sa mga galunggong. So meron tayong 50 pesos tumpukan. At ito naman ang kada piraso ng bentahan ni Kabugris. So shout out, good morning, shout out sa'yo. Murang-mura, 100 pesos isang piraso. So yan ang bentahan ni Kabugris dito sa Malabon. At meron talagang ang mura. Mapapamura ka sa mga presyo dahil sa 100 piso ay meron ka ng isang pirasong bangus. Ayan, no? Ayan, 100 pesos na latag ni Kabugris. Kabugris, salamat. At ito yung mga 50 pesos tumpukan ng galunggong. Lumahan, no? 120 at galunggong, oh. Presyohan 120. Ganda ng galunggong natin, no? So, bagsak presyo yung mga latagan nila, no? So, dito naman po yung mga alumahan pa rin. 120 pa rin po ang per kilo. So, sa dami ng mga bagsak na isda dito, no? Halos lahat ng maiikutan natin ay bagsak presyo sa Malabon Fish Market. So, 120 na lang po yung per kilo ng mga galunggong at mga taryado, 50 pesos. Yan ang mga kada piraso naman ng mga bangus. 120, 100 pesos, 140 kada piraso ng latag. So grabe, no? Mga tumpukan natin dito sa halagang 50 pesos na, oh. Tapos mga lumahan, ganun din po. So shout out pong muli, good morning po, tay. So shout out sa mga kamag-anak niyo po sa taga Tacloban. Shout out po, good morning po. Eh, tatay, oh. Laging happy yan dito sa Malabon Fish Market. Yun. So, ito yung mga latag niya na mga tumpok, 100 pesos. At yung mga 50 pesos na latag ng mga murang galunggong. Magkano dito, kuya? Yan, 50 lang yan. Ilan? Dalawang. Ilan? Tumpok po ng pusit natin ay yan po, 100 pesos. 240 naman po dito sa pusit kalawang. So ayan yung mga presyo, ano? Kagandahan kasi dito sa Malabon Fish Market. Yung mga tag price ay nilalagay na nila sa kanilang mga paninda. So yan po yung kilo ng ating mga alumahan ay 150. At ang ating mga tulingan ay 200 pesos kilo. Galunggong dito yung malalaki ay 200 pesos kilo. Meron din pong 140. Galunggong. So ayan po yung mga natagan natin pong ina-update, no? Good morning. Yan 50 pesos po, no? Out! Malapit boss! Dito na, 50. Uy, pera ko yan, 50 lang ako kalagong.
At dito ay, salamat. At dito ay 100 pesos, 50 pesos mga tumpukan. So grabe mga tumpukan ng ating nadadaanan dito sa Malabon Fish Market. Ayan no, 50 pesos tumpukan ng mga galunggong. At 120, isang piraso. Pre, shout out, good morning. Parang ngayon nakita tinda. Kailan sinipag eh? Yung mga bata mo yata nagtitinda eh. Yay, kuya! Bigay! So yan na, mga 50 pesos tumpok ng mga galunggong at 100 pesos isang piraso ng mga bangus. Ito 100 pesos na tumpukan. At 220 po dito sa mga pusit, halawang. Boss, 50 na po. Yung dalawa na yung So 120, 130, 100, 200 ang mga kada piraso ng mga bangus. Ni paring Reynald dito, kada piraso. Tandaan niya eh. 180 dalawa si Kumuno. Malaki yan. Yung kutsi malalaki. 180 lang dalawa. Sige, dagdagan na. So ayan yung mga latagan dito, no? Na inyo pong mabibili sa kanyang pwestuhan. So latagan dito 180. Tapos mga talakitok, binluan at mga labahita, no? Sa pentahan naman dito ni Kuya Warren at Warling, no? So yung mga mabibili niyo po dito, yung mga latag, no? 340 sa pusit. Ganda, fresh na fresh po yan, no? Tapos mga fresh din, mga sasa naman dito, o nilachay, tanigi. At tumpukan naman po dito ng mga bangus ni Ate Pam. Yan po yung 160 ang mga kilo. O tumpok pala, hindi na pala kilo, tumpok na pala. So 100 pesos isang piraso, 120. 50 pesos tumpukan ng mga galunggong. 100 pesos. So sa napakarami, no, ng mga naikot natin o na pasadahan sa Malabon Fish Market. Ang daming latag na bagsak presyo sa Malabon. Makakatipid at talagang sulit ka sa kanilang mga latag. Ito, 130. Thank you. Hi, kuya. Good morning po. Good morning. Magkano ngayon ang kilo? 150, 150. 50 naman po dito, no? Ang crablet. Yung alimango, tinapin. Ito yung mga limango, maliliit. Oo, hindi kinuha nung asawa ko yung ano siya na makyaw eh. Ako taga-tinda ngayon, baliktad. Siya ngayon na nawala. Pumunta sa ano. Bantay bata na siya ngayon. Aray ko. Kailangan namin mag-ano eh. Yung mga limango. Mag-alaga. Tapos mga tumpukan 50 pesos, no? Wala Para alimango. tagal. Alimango yun natin. Wala. Alimasag si tatay lang yung matanda doon. Oo, yung sa gitna. Yung katabi nila. Yun yung mga nakita ko doon na may latag lang. Kung kumuha ako na makakuha ako ng magkatulad ng ano. Oo, ganda. Dami nga na ganun ulit. Sabi ko, tira lang. Maganda kasi pagbaklad. Ay talaga, alaga yun. Malaga kasi, saka mataba sa palaistaan. Yung alimasag, yung quality. Ganun malaki. Yung makagandaan kasi doon. Naalala mo yung dati, no? Lalaki, sandala mo kayo. Oo. At nakakatanga po yung palaistaan. Saka masasarap talaga pagka naanuhan mo. Saka yung Tinawagan ako, sabi ko, hindi ako namakyaw eh. yung mga aligihan siya, di ba? Tuwag-tuwa sila, may malaki na bukasan, kung wala mo.